Our flight time is approximately 1 hour 20 minutes and cruising altitude will be at 16. Welcome aboard DG6 048. Maliwanag ang umaga, walang bakas ng mga ulap, kaya aming pwede na maging ganap. Ngunit ikaw lang ang hinahanap. Kung nanaisin pa na makasama ka o iligaya, meron bang mapapalat? Kung nanaisin pa na tayong dalawa lang ang magkasama, meron bang mapapalaw? Sa tamang panahon, kapiling kang magbakasyon, damang mga alon. Maliwanag ang umaga, dala ng iyong taglay na ligaya. Sa iyong mahahanap, nais na pahinga na matagal ko nang hindi nadarama. Kung nanaisin pa na makasama ka o iligaya, meron bang mapapalat? Kung nanaisin pa na tayong dalawa lang ang magkasama, meron bang mapapalaw? Sa tamang panahon, kapiling kang magbakasyon, damang mga alon. Kung nanaisin pa na makasama ka o iligaya, meron bang mapapalat? Kung nanaisin pa na tayong dalawa lang ang magkasama, meron bang mapapalaw? Sa tamang panahon, kapiling kang magbakasyon, damang mga alon. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Umubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.
kalipatan. Nananabik ang puso kong masilayan ng takip silim. Nauuhaw ang kaluluwang makita ang bukang liwayway. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang kagubatan, lagasgas ng ilog. Dumudulong at hinahanap na tayo ng kalikasan. Come here, just sound, spreading good vibrations all over this town. Come right your wrongs for better days. Yeah, I put love in you. I put love in me. No matter what they do or say, we'll be on our way. The world is gonna see some better days if feeling starts within yourself today. Such a simple way of price to pay for better days. The healing of the nation, spreading good vibrations, yeah, yeah. So learn how to be cool from heating up too soon. So may I give love to you. Yo mga tol, dito. Dito tayo ngayon sa Casitas Stay and Surf. Tatanungin natin mga kaibigan natin kung nagugutom na sila dahil napakatagal ng order dito.
Eh, sabi ni Obit. Obit. Ayan. Jerry, ikaw, gugutom ka na ba? Ano hayop yun? Hindi hayop yun. Hayop nga eh. Huwag may kato ka lang yan. Tuloy-tuloy mo lang. Gutom ka na ba, Jean? Oh. Ikaw, Makdo, gugutom ka na? Hindi. Ikaw, Bin, gugutom ka na? Ahas ka talaga eh, no? Ahas yun, ahas. Yocha, gugutom ka na? Ikaw, putangin na mo. Gugutom ka na ba? Ako, tanongin niyo ako. Nagugutom ka na ba? Pokak. Oy, ayun, nakatapos na namin kumain. Dito sa Casitas Stay and Serve. Ayun. Bali, tanongin natin sila. Tol, sino yung ano? Huling pinagdasaan mong ano? Porn star sa banyo. Si Emma. Eba. Karina. Bakit yun? Sikat sa Facebook mo na nakaraan. Mainam eh, no? Gin, ikaw? Base sa mga kwentuhan nila si Salome Salvi. Ay, oo, medyo mainam nga yun. Kailan yun? Kanina lang? Ikaw, Tol. Makda. Sina? Johnny Sins. Ay, putang ina! Johnny Sins. Kailan? Kanina lang? Kahapon. Kahapon. Ikaw, Tol. Lexi Lore. Ang puta. Sana all? Sana all yun. Kailan yun? Kanina lang? Kanina lang? Kanina lang yan. Ikaw, Tol. Si Peter Lord. Ay, putang ina. Hanggang tuhod yun ah. High school pa tayo. Ikaw, Tol. George Tregan. Basta mabango. Kainin mo. Ayun, narinig natin sila, no? Mga walang kwenta.